Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. It's me again, CRISTEN. For today's vlog ay mag-haul ako kasi nakabili nga ako kahapon ng mga laruan. So hindi ko pa siya na videohan or hindi ba kasi ako nakatry na mag-haul guys. So itatry ko ngayon at mga laruan yung mga binibinta ko, kung ano yung ngayon. Ngayon is maganda-ganda yung mga laruan na binta ko ngayon. Tas nagkakahalaga pala siya ng yung isang bag ng laruan guys. Itong ganito. So nagkakahalaga siya ng 1,889. Tas nagdagdag din pala ako ng binayaran ko din yung eco bag na 10. Hala, 10 pala itong ganitong bag. Hindi siya eco bag pero ito, naka-charge ko ng 10. Mahal pala guys, kaya kayo pag bibili talaga kayo or pupunta kayo ng city, may dala talaga kayong eco bag. Meron naman akong dalang eco bag pero hindi siya kasya kasi yung eco bag na dala ko is isa lang. Tas yung pinagbili ko is madami-dami siya. At bumili pa kasi ako ng mga school supplies na hindi ko inakala na mapaparami ako. Yun lang yung mahirap yung minsan. Kaya ayaw ko ding pumunta lagi ng city kasi imbes na maliit lang yung dala kong pera minsan at napapadami yung bili ko. Kaya okay din. Minsan okay kasi minsan din hindi maganda masyado. Napapabili tayo ng madami or malaki. So, balik tayo sa topic guys. Malapit ako ma-short sa itlog ko kasi dapat yung itlog na binibili ko is 6 na yung tray. Pero yung nabili ko today ay 3 lang kasi yung pera naubos sa school supplies. Talaba. Ang ingay nitong katabi ko guys. Gusto ko siyang sumali sa vlog ko pero ayaw. As kung alam niyo na, ang daming bata nag-aantay sa labay kasi as in, ang daming bata. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15 na bata nandiyan sa labas. Maghuhuling pa ako. Kaya minsan nakakaano din mag-video kasi nakaharap ako sa kanila guys. Tapos hindi ako makafocus minsan kasi nga, di ba pag nagsasalita ka, tapos sila tumatawa dyan or nag-uusap. Kaya minsan, yung mga background ko lagi is maingay. Tapos minsan ganun talaga pag nasa probinsya. So, ito na nga. Bumili din pala ako ng party balloons. Ganito. 100 pieces. At may free na isa. Party balloon or yung happy birthday balloon. 100 pieces plus 1. 101. So, yung price naman nito is 160 ganito. So, yung binta ko nito ay tag 2 pieces yung isa guys. So, kikitain natin dito is 200 84. Ilan siya? 84. 202 tas yung natin kita is 84. Kung mabilis naman maubos to kasi malalaki tas gusto din to ng mga ang dami kasi naghahanap dito ng balloons guys. Nang dahil sa bunot-bunot ko kaya ang daming ang naghahanap na dito ng balloons. So, ito naman yan, ito toys. Maganda na yung mga toys ko ngayon na nabili. Mahal-mahal nga. Yan. Ito. Ito, maganda siya. 3 to 3 aming nangyari at sa labas ay madaming bata doon. Kaya ang dami ding customer, sunod-sunod yung customer ngayon. So, naisipan na lang namin na mag-transfer na ako dito kasi gusto ko din talagang matulog para matapos namin yung hauling namin ngayon at magawan talaga namin ng video. Kasi ang tagal or matagal-tagal na din kasi ako nagpaplano na gagawa ng mga hauling video tulad dito, lalo na itong mga toys na pinagkakakitaan ko, extra income. Kaya dapat magawan ko talaga siya ng videos. Sayang naman din kasi instead na makabuo tayo ng video tas hindi matutuloy, di ba? Kaya naisipan na namin na mag-transfer na lang ako dito. Tas tahimik din, dito, mas comfortable, ganito, ganyan, ganyan. So, yun. Continue natin yung vlog natin. So, yun na nga guys, ito, nakabili kami ng balloon. Itong balloon na to ay 100 pieces plus 1. Bibilangin ko talaga siya kung 100 pieces ba talaga siya or baka may kumuha ng ganito, diba? Kasi minsan pag mga ganito, hindi talaga nagay yung 100. Bilangin natin siya guys para sure ball na 100. So, yung next ay, ito naman, yung mga car.
Yung bili ko dito ay 22 yung isa ng wholesale. Pero yung binta ko dito is 35. Minsan, pag may naghahangi yung ano yun sa Tagalog nun, yung ano, so binibigay ko na lang ng 30, at least may ano na tayo, 7 each nakita. At ito namang benten na ganito. 18 to 8 doon sa bilihan ko at ibibinta ko din siya ng 25. Tapos, ito din. Itong ganito, car na maliit. Maulan pala sa labas guys, kaya ang daming tao doon sa tindahan namin. Ang daming tatambay doon. Kaya nahihirapan akong mag-vlog. Kaya naisip na lang namin na mag-transfer na ako dito para matapos at makatulog na ako. Ito naman, 12 to 12 na tagi 18 lang itong mga ganito guys. 18. Tapos yung binta ko dito is 35. Tapos may ano pa discount. So 30. Meron tayong sito. Ito naman, yung nabili ko dito ay ito yung bili ko dito is 30 na siya. So yung binta ko dito is 45. Mabili doon sa mga bata eh. Tatlong ganito. 45 yung binta ko. Iba't ibang kulay. Ito, red, green, at yung blue. Ito, malalaki din naman siya. Gusto ko ng mga bata. Tapos, bumili din ako ng bubbles. Isang dosin ng bubbles. Kasi hinahanap to ng mga bata eh. Tagli 5 yung binta ko, bili ko nito 5 each. At yung benta ko is 10. So, may 5 tayo kada isa. Ano na, diba? Kung mabinta yung kalahati, so, nakuha natin yung ito naman, itong toy na to ay, ito, taga-18 lang to. Nakuha ako ng 3 nito, ganito. Nasa ilalim kayo diba. Tapos, ito naman, yung ganito, is 22. So, ibibita ko siya ng 35. Ano na siya, may battery at ano. 6 din tong ganito eh. Tapos, may kumuha ako ng tamtax. Nagbibigan lang ng tamtax. Itong ganito naman, assorted na to eh. Tag-18 lang kung mga ganito. Yung bili ko sa kanila, 18 lang. Yung ganito din, Batman. 18 lang din. Tapos ito din. Mabili to sa mga lalaki. 18. Yung benta ko is tagta 30. Tapos ito din. Ito naman ay 19 yung bili ko. Or bibenta ko siya ng 25. Mga Barbie. Iba't ibang kulay guys. Kasi diba, iba't ibang kulay naman yung gusto ng mga bata. Kaya iniiba-iba ko talaga yung kulay na binibili ko. Kumuha din ako ng ganito. 3 ganito yung kinuha ko. Ano to eh, bola to. Ipapump lang namin siya. Paanohin lang namin siya pag bibili na para hindi mahirap. Kasi pag ito, papalaki mo na siya to. Ito, 3 rin yung bili ko nito. Yung binta ko ay, yung bili ko nito ay 22. So, ibibenta natin siya ng 35. Pang 10 ano ko na ito guys. Yung pagbibenta ko nitong ano,
Since nung pag-start ko ng Sari Sari store, nagdala-tala ako ng mga ano, kasi may pangpuhunan pa ako nun. Extra na. Tapos yun, hanggang tinuloy-tuloy ko na siya kasi ang daming bata na naghahanap ng mga laro. Kaya tinuloy-tuloy ko na lang siya kasi sayang din naman, di ba? Kung ano, ito, ang dami siya guys. Basta itong lahat na to is 1,800 yung nabayaran ko, hindi pa kasali yung pumili din pala ako ng mga school supplies. Hindi ko na siya nakuhol. Kasi gusto ko na talaga mapilitan. Ito. And then, pumili din ako nito. Lalagyan ng alcohol. Mahal pala to. 180. 11 pieces. So, tag 13 yung isa nito. So, yung binta ko nito ay 20. 143 yung ganito. Yung lalagyan lang siya. Yung ay, mahirap siya. Bumili na rin ako ng baterya para kung may pumasik. Ang ganda niyo yun na to. Ang ganda niya. Pang ano. Tapos ibebenta ka siya 30. Pero dahil ano naman siya, 25 lang. Pwede na. 25 yung benta. Mumurahin lang to yun na to guys. Yung bili ko lang ito ay 8. So ibebenta ko siya ng 15. Kalahati. May 7 tayo para isa. So, binili namin dito, dinamihan namin tong ano nito. Bumili kami ng 12 braso ito kasi mura lang siya at affordable yan sa mga bata. 210 ito lahat, 1 kilo. At alam natin siya. Hindi ko pa alam kung magkano yung pricing nito. Ay, check ko na lang or i-ano na natin. Pero malaki-laki, kalahati daw yung tikitain pag mga ganito. Kasi sabi ng mama, kasi yung mama ko din guys, nagbibinta din siya kaya pinag-ganito. Kaya, kabisado niya na. Tampo yung ano na to, kaya i-ano natin. Kasi ito naman is 22 din yung bili ko nito. Car. Oh. Ito, gusto ko itong mga car na to kasi gusto ko yung kulay. Gusto ko yung kulay niya. Apat yung kinuha ko mga ganito. Kasi ang ganda kasi niya, oh. Ang ganda ng ano, tapos mumurahin lang. Ito, meron pa. Kaunti na lang pala. Ito, ang dami na. Hanggang dito na lang yung vlog ko. And I hope may natutunan kayo. Or I hope nagustuhan dito. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. And please, don't forget to click the notification bell para lagi kang update pag may bago akong video. Salamat guys. Salamat talaga. As in, sobrang salamat. Umabot tayo ng 3,600. Pero hindi ba naman yun? Yung nagsimula lang ako sa maliit. Tapos yung 3,000 na higit guys. Ang laking ano na nun. Parang ang laking achievement na yun. Kasi ang hirap yung manghanap ng ano diba? Yung mga subscriber na ano, makikita mo, makikilala mo talaga ng totoo. Kaya salamat sa